Magandang buhay! Muli na naman nagbabalik ang TECHBOY BABY channel. Ako nga pala si Robot Girl. Meron tayong repair isang LG Q6. Ito ay nawalan ng sounds matapos mahulog sa banyo at nabasa. Ating buksan mga kakumpuni gamit ang hot air at ang pry tool. Wow, ang bilis ni TECHBOY, hihihi. Ayan, may tubig pa sa loob, punasan muna natin. Ating i-test mga idol. Ayan, wala nga siyang sounds mga idol. I-pause muna natin. Pansinin ninyo mga idol, naka-indicate ang earphone icon sa volume adjustment nito, kahit walang earphone na nakasaksak. Marahil ay may nadedetect siyang earphone na nakasaksak sa headphone jack dahilan ng pagkabasa nito. Ating i-power off mga idol. Ating i-disassemble. Tanggalin natin ang bottom board nito at i-check gamit ang microscope. Okay naman mga idol, medyo madumi lang. Ating linisan gamit ang alcohol. Tanggalin natin ang ibang screws dito. Para makalas natin ang plastic cover.
Ayan, may tubig pa mga kakumpuni. Punasan natin. Gamitan natin ng hot air para matuyo ito. Alisin natin ang mainboard. Ayan, may corrosion na ang charging port pins, ating linisan. Patuyuin nating mabuti ang mainboard gamit ang hot air. Ibalik na natin ang mainboard at ating i-test mga kakumpuni. Ayan, tumunog na ang welcome tune.
I-try natin mag-YouTube kung may tunog mga kakumpuni. Nako, lobat na hihigi. Battery. Dapat ganitong patuyuin agad para maiwasan ang Ayan, okay na mga kakumpuni, may tunog na. Kaya like and subscribe na kayo, hit na ang bell dito sa TECHBOY BABY channel. Muamwa chuk chuk.